Sa unang panahon, ang salita ng Diyos nakalagay sa Ark of Covenant. Ngayon, nakalagay na sa Bible. Mas madaling dalhin at mas magaan. So ang tanong, ano nga ba ang Ark of Covenant? Isa lang ba itong kahon o higit pa roon? Kung pagbabasihan natin sa Bible, ang Ark ay inuutos mismo ng Diyos na gawin. Sabi sa Exodus chapter 25 verse 10, "Let them make an ark of acacia wood." Ito ay hugis parihaba gawa sa kahoy ng akasya. Binalutan ng purong ginto sa loob at sa labas. Pero bakit ito napaka-espesyal? Bakit tinatawag itong banal? Sa ibabaw ng ark ay ang mercy seat na may dalawang kerubin ng ginto. Ayon sa Exodus chapter 25 in verse 22, "There I will meet with you and I will commune with you." Bakit ito mahalaga? At sa loob nito ay ang 10 utos. Pero bakit hindi ito maaaring hawakan ng kahit sino? Dahil ang ark ay simbolo ng presensya ng banal na Diyos, ipinapakita nito na ang Diyos ay hindi basta nilalapitan. Siya ay banal. Siya ay makapangyarihan. At siya ang dapat lapitan ng may takot at paggalang. Ang tanong ngayon, kung ang isang kaban ay banal dahil sa presensya ng Diyos, paano natin itinatrato ang presensya ng Diyos sa ating buhay? The word of God is